Sa Davao Region, usap-usapan ngayon sa Kamara ang posibilidad na si Davao de Oro 1st District Representative Maria Carmen Zamora ang maupong bagong chairperson ng makapangyarihang House Committee on Appropriations. Ayon po yan sa mga source ng politiko. Si Zamora umano ang kompromisong kandidato na katanggap-tanggap sa parehong kampo ng Malacanang at mga leader ng Kamara sa gitna na may init na diskusyon kung sino ang dapat humawak ng committee na may control sa pambansang budget. Matapos ang pagbibitiw ni Ako Bicol Representative Elizalde Co noong Enero, nananatiling bakante ang nasabing posisyon. Ipinupursige umano ng palasyo na sina Botas Representative Toby Tiangco, ngunit ang tensyon nito sa ilang miyembro ng mababang kapulungan ay maaaring hadlang sa pagsusulong ng mga prioridad sa pambansang pondo. Sa gitna ng lahat ng ito, lumutang ang pangalan ni Zamora, isang veteranong mambabatas na may political finesse.